mga ka-istorya, nandito na po tayo yung bagong updates po natin at ngayong araw na pong ito ay susunduin na po kami at February 22 na po ano. So naantala po kami ng dalawang araw, yung Sabado at nung Linggo. So pupunta na po kami ngayon at tinatawagan na po kami ng sa counter at pinapahanda na at yun nga, naka-ready na po tayo at paalis na po tayo, papunta na po tayo ng Carandiaro City po. Okay? So, updates ko lang po kayo at ngayon po ay February 22 na po ng umaga. Ngayon po ay 7:54 AM. So, pinaghahanda na po tayo kasi naantala po tayo ng dalawang araw nung Sabado at Linggo, February 2021 po. So, ngayon is 22 na po ng February. So, yun po. At kasi po dahil po sa bagyong Auring. So, naantala po tayo ng konti. So, kita lang po tayo mga kaistorya doon sa airport at ito-document na po natin ulit. So, paalam muna ngayon mga kaistorya at kita lang po tayo sa susunod natin na vlogs. Probably doon na po tayo sa Carandiaro City. Okay, so naka-ready na po tayo. Ayan na po. Tatapon ko pa yung basura. Yan po at naka-arrange na rin po dyan lahat. So, okay. So, yan po. Hey, okay, let's time to go. Okay. Kaputol lang. Ayan na. Putol. Yan na mga kaistorya. Uwihan na tayo. Uwihan na po. Yan na. Uwihan na. Kayo sir, anong room niyo? 9A. Kayo sir? 11. 11. Tama. Yan na mga Tang mo kaistorya. naman nalagput. Yan mga kaistorya. Pasok na tayo. Palaya na rin. Palaya na rin tayo. Kumbate. Unang tindera ng pagod na si Maritas. Yan lang. Yan po. Wala na putol kan. Wala ba? Uwi na. Tapos na mga kaistorya. Palaya na rin. Uwi na sa... Ready na mga vloggers? Ready na Mr. Vlogger? Ready na, ready. Come to life. Come to life. Story ni Juan. Okay, so here you go on, is it? Okay. Blair, what's your name? Blair. It's an adrenaline rush every time. Blair dyan. Okay na niya? Okay na. Come to life. Hi, come to life. Come to life. Subscribe. Subscribe. 200,000 subscriber down. Kalita. Mga naka-t-shirt na mga May kaistorya. subscriber mo, daghan na. Daga. Sugo na tag zero. Yan mga kaistorya. Na-fishing na tayo kasi required daw. So, yan na.
Mindanao, dito na po bababa sa NAIA 2. Make sure lang po na wala tayong makalimutang gamit. Kung may importante pa tayong gamit katulad ng cellphone, pakibulsa na po. Yan po yung madalas na nakakalimutan po dito sa bus. Siguro po habang nag-discarga po kami ng gamit, once na makita po natin kompleto na naibaba yung gamit natin, pwede na po nila kunin yun para dito magsiksika sa may gilid ng bus. Kung hindi naman po kailangan ng trolley, pwede na po silang dumiretso. Pero kung kailangan po natin ng trolley, nakabang na po sa atin yung mga trolley dito. So dyan po tayo papasok sa Philippine Airlines po na yan. Nakabang po dyan si Coast Guard para i-check yung passport niya, then yung result niya. Pagpasok niyo po doon sa loob, wala po kayo iba kasama doon, kundi kayo lang po. So pagpasok natin sa loob, may sistema na po doon, nakakalat na yung mga Coast Guard doon para i-assist po tayong lahat. So matutulungan naman po namin to once na maibaba natin lahat ng gamit. Matutulungan naman po namin kayo sa trolley niya. So yun lang po, ingat po sa pag-uwi. So dito po yung pasok po natin. Dito tayo mga kaistorya sa airport at Terminal 2 po ng NAIA. Ito po ngayon ang kaganapan po dito at nakapila pa po ng dalawang forms po. At yun po yung dalawang last po na pipilapan. At nandito po tayo lahat sa, ito po lahat ay mga forward po tayo. Philippine Airlines po ito eh. Lahat po ay Philippine Airlines. Tapos niyo pong mag-register, pwede pong kumuha ng food doon. Libre po yun, galing ng OWA. Okay, Ang lang. loob ni OWA. Okay po. Nandito na po lahat ng may libreng pagkain daw po. Handog ni OWA rin po. Yun po yung kaganapan po dito at pila po lahat. Dito po nakapila po kami, nakasegregate po lahat. Visayas, Mindanao. Yun po yung mga directions po lahat doon at hindi po lahat po ay nakasegregate po at ito po ay super flights po lahat ito. Handog po din ng gobyerno po natin at ng OWA. So medyo marami ngayon mga kaistorya. Ito po yung Terminal 2 ngayon at nakapila na po kami at nakapilap na ng dalawang forms na yun. At mamaya pa daw kakatapos lang ng may official po. Mahirap magsalita mga kaistorya. Hindi tayo sanay sa my fishing. Pero dapat masasanay na po tayo kasi nandito na po tayo sa Pilipinas. At yun po ang gaganapan po natin dito ngayon. Lahat po ay Philippine Airlines at mabuti naman po at nandun po yung gobyerno, handog po ng OWA po daw. So pagkatapos na yan ay uupo na po tayo dun sa may bandang, ewan ko lang po sana pagkatapos lang po dun, siguro maya po pagkatapos ng registration po dyan ay yan po yung registration po. Yun po, dito lang po muna at hintay lang po at baka daw mga alas 3 to alas 4 pa po yung biyahe Palabindingan po yung Cagayan de City. So lahat ata dito yung para pang Visayas at Mindanao alas 3 to alas 4 po yung biyahe kasi kakalanding lang ni bagyong Auring. So yun po siguro at hintay update lang po ako sa mga kaganapan po natin dito sa ating pag-uwi. Okay, yung mga kaistorya may pa Jollibee si OWA mga kaistorya. Ito yung pagkain dito, libre daw ito. So kumakain na si Ugoy dyan. Kumakain na yung itlog na naman. So nandito tayo, nantay-antay na at nakakuha na tayo ng priority number. So yun na yung mga kaistorya, ang dami ng mga kababayan natin uwi sa Pilipinas. Yan po, kumakain na po kami. So mga kaistorya, at buksan natin yung unboxing ng Jollibee po breakfast. Yan po yung laman niya. At may patubig na rin isa. Okay, kain muna tayo.
stay na po tayo. At ganda. Yun lang muna mga kaistorya. Checking muna tayo dito. Ang GoPro turn off. Tapos na pa yung ano natin, wala nang quarantine dito mga kastorya. At doon si Bernard, ibugay. Tapos dito na yung bagahe at may quarantine, wala nang quarantine sa amin mga kastorya sa barangay namin, Bumbia, Mindoro City. So okay na siya, wala na siyang ano, so kolektahin lang namin yung bagahe. Yung iba mga kaistorya, like yung nakausap kong nakaibigan ko dyan sa nakatabi ko sa Villanueva, may quarantine pa silang 14 days. So medyo masakit na 14 days na naman. So naghihintay na yung mga barangay doon sa kanila. So sa amin wala na, uwi na kami kagad sa mga kaistorya. Salamat na sa Diyos. Okay, so update na po tayo. At kunin ko lang po yung bag ko. Uwi na tayo doon sa amin. Maglilinis pa ako doon kasi yung misis ko wala pa, hindi pa namabot. Bukas pa ng umaga darating po. So okay, so kita lang po tayo sa susunod. Yung dyan OWA dyan, yung ano yan po yung pinokolekta lang po ulit yung OWA at saka certificate po ulit, yung dalawang certificate po yan po rin at saka bine-verify na naman agad-agad. So yun, yun lang po. Ito na tayo mga kaistorya, may mga uwa rin dito na may mga sasakyan dito. So dito lang tayo mga kaistorya, okay? Sila pa rin tayo ng parang dispatch na atatok. Uwa pa rin, okay?